Nahog ra ito ito nangarga na epek. Igo rami nangarga, wang kasimbol. Oh. Nagnaog pa ba na? Saka deh. Nah berto. Mana kita. Oh. Sakay na may guan guys. Oh. Terus. Saya kan ani. Sakay ng pingilitor. Oh, ano sakay? Abi daw ang able ni tawaan ni libitura ni. Tawaan siguro ni libitura kay able. Oh, 4 rin mo rin yung tag 5 to. Wala niya na pangagi dito. Wala ni 4 ni nga building. Yawi. Atar buhat motor? Ah, hari ini cuma tu. Eh, keluar bal, kok. Ah. Terang mga kusgan reo, ngagahi ba oh? Ah. Tole na ni. Init yun niya mong baon ron, no? Kaya nainitan man. Sumara na to ang mga vlog ron, no? Oh, salamat.